Usa kaming gabi mga angkolog, mga anti. Tuguti ko ninyo nga mga inasabtag katahuran karong mga orasahan. Magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig po sa ating programa. Ang ating programa na wala pang pangalan. Siguro ang pangalan nito ay Wail, as in Wailhi. Kumusta naman mga angkol ug mga ante? Sa maghapong pagkayod, paghahanap ng pera, pagtatrabaho. Ayan, lalong-lalo na po ang ating mga ma'am at sir ng Unilab. Siyempre kay Ma'am Zenny Mejias. Ayan, nakikinig ngayon. Maraming pong salamat. Also, good evening din kay Ma'am Evelyn. Ayan, kumusta naman po kayong lahat? At sana naman ay okay pa sa all right po. Sana mabuti naman, hindi yung gibuti-buti. Sa gabing ito, gusto ko lang pag-usapan mga angkolog, mga auntie ang tungkol sa pagiging masaya. Ang ibig kong sabihin ng pagiging masaya, yung kaligayahan ng bawat isa. Alam mo naman yan, Col at auntie, na ang kaligayahan ay hindi isang bagay na parang handa. Ito ay nagmumula sa iyong sariling mga aksyon, mga angkol o mga auntie. Ano bang ibig sabihin yan? Hindi yan kagaya ng isang pagkain. Halimbawa, nagpapahanda ka ng almusal o kaya hapunan ng iyong asawa. Hindi yan ibig sabihin na kung ano man ang inihahanda ng iyong asawa, ng misis mo. Hanggang dyan lang umiikot ang kaligayahan mo. Hindi yan ganon, ha? Mga angkol o mga auntie. Ang bugtong tubag sa imong kalipay, nagagikan ka na sa imong kaugalingong paglihok o aksyon. Kung ikaw tapulan, di sab nimo makaplagan ang tinuuray nga kalipay. Alam mo, Col, ang tanging bagay na magpapasaya sa atin, ikaw, tayo, ay ang pagiging masaya sa kung sino ka. At hindi yung kung sino ka sa tingin ng iba. Yung tingin ng iba sa'yo, ganito ka, ganon, masaya. Ang dami kasing nagpapakita na masaya ko no eh. Oo, masaya ko no. Masaya ko no si imong kagaral nimo. Lusion mangguna ko ng imuhang tigolron. Nagiging example po sa atin yan, mga angkol o mga auntie. Ay ang mga pinupopost sa social media na kung titingnan mo actually sa mga videos at pictures na nakapost, sobrang masaya. Pero ang katotohanan, mga angkol o mga auntie, ito'y hindi totoo. Kining mga nakita nato nga mga postings usa kini kalingla sa tinuoray nga panghitabo. In short, kining tanan but. Makinig ka angkol ug auntie, no? Na ang kaligayahan ay hindi lamang sa pagkakaroon ng pera. Ito ay nakasalalay sa kagalakan ng tagumpay, sa kilig ng mga malikhaing pagsisikap. Oo, totoo yan. Sabihin man natin na sobrang masaya tayo pag may pera. Pero ang tanong ko lang, Col og te, lahat ba ng mga mayayaman masaya? Bebe nga. Di ko mutuo nga tanang mga dato malipayon. Di man gay katug og tinuray nga gahigda tungod sa problema, no? Napansin mo ba sa mga mayayaman na hindi nakakatulog ng nakahiga sa kwarto? Siguro sa upuan o kaya sa rocking chair. Ganon lang. Kaya swerte pa rin tayo mga angkol kung anong meron tayo ngayon.
Ayan, magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok. Ayan, again no, sa kaibigan natin at syempre sa mga ma'am at sir ng Unilab. Ayan, marami pong salamat yan. Kay Ma'am Zenny Mejias at syempre din kay Ma'am Evelyn. Good evening. Ayan, pag-uusapan po natin dito ang tungkol po sa yung pagiging masaya. Ayan. So, eto lang po tayo dito. Siyempre, no, panahon na po tayo mamimigay ng kwarta mga angkol o mga ante para sa ating fanscan. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fanscan. The Super Scan for Super Fan. Eto na po mga angkol at ating katanungan ngayon ang mananalo po ng 500 pesos. Ilan ang mga naging babaeng presidente ng Pilipinas? Letter A, 3. Letter B, 1. Letter C, 2. Letter D, 4. I-scan nyo na po ang ating QR code na makikita natin sa ating social media at mananalo ka ng 500 pesos. Ito po ang ating Love Radio Fanscan. Ayan po mga kabisyo, tuloy-tuloy po ating tugtugan dito mamaya po mga 10:30. Huwag kalimutan ang ating FB Live sa Love Radio. Ito pa rin si Totoy Bato hanggang alas 12 po ng madaling araw.